ngang ang ganda ng isang bayan ay hindi lang nakikita sa mga pasyalan, kundi sa husay at galing din sa paggawa ng kanilang nagagandahang produkto. Sa patuloy na paglago ng bayan ng Binmalay, isang industriya ang sumasabay dito, ang clay pottery. At kilala rin ang bayan ng Binmalay sa kanilang bangus aquaculture dahil na rin sa dami ng kanilang fish ponds. Dito nga sa kahabaan ng Barangay Malindong, makikita ang hilera ng mga furniture shops. Talagang quality kasi dito po nag-start yung furniture item po. Welcome to Balagan Hanging Bridge. Ang Balagan Hanging Bridge ay may habang 100 meters. Bitin ang Binmalay trip nyo kung hindi papasyalan ang kanilang baywalk. Ang cute! Tara! Samahan niyo ako, Andrea, ang inyong cheerful explorer, para tuklasin ang may pagmamalaki ng mausbong na bayan ng Binmalay. Dito, sa ganda mo, Pangasinan!